ang aking pangarap para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang sambayanang Pilipino. Ipagpatuloy natin ang ating nasimulaan ngayon nang sa ganun ang Pilipinas ay pararatingin natin hindi sa ating pinanggalingan kung hindi ay papasikatin pa natin ang ating mahal na Pilipinas. para tayo ay haharap sa buong mundo at sasabihin muli natin at isisigaw natin sa kanilang lahat, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Minsan, sa pag ng panahon, sa ating lahat ang pagsupo at kung minsan Yon, shout out, no? Press 1 po muna tayo kung loud and clear. Press 1 muna. Shout out and good evening everyone. Pero press 1 tayo muna para malaman ko kung loud and clear. Kasi yung ating internet, para nag stop dance. Yon, okay. Loud and clear sa Facebook. Shout out ng Aileen Arsenas. Gara na ito, kabago-bago lang, oh. sabi na ito, oh. <laughs> Sabi niya, sabi ni Freddy Guzman, sa lahat ng vlogger, si Mami Peng ang... <laughs> ang pait. Tama, naga, ano, kasi simula pa lang, ang pait na agad ng opening. Okay, anyway, okay lang yan. Wala namang, ano, no? Walang pangit sa mata ng Panginoon. Lahat tayo maganda, oh. <laughs> Shout out, Lazon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi po sa inyong lahat. At sa ating mga kababayan na OFW, So, pabuhay po kayong lahat. Sana, no, loud and clear ako, no. Sana hindi nag-stop na siya aking boses kasi maganda po ang ating mga topic today. Okay. Shout out, Fred, ano, ah, di Guzman, Salamat sa iyong papangit. <laughs> shout out and good evening, Ma'am Priscilla Acepcion. Ayan, Ma'am Josefa Olivia Lopez, shout out and good evening po sa inyo. Ma'am Sab Terona, shout out and good evening po. Ma'am Aileen Arsena, shout out and good evening. Magandang gabi po sa inyo ng bong. Lucana ka na, shout out and good evening. Si Ma'am si Ma Josefa, Olivia Lopez nasa Facebook na nasa YT pa. Shout out po. Shout out Ma'am Edith Lorenzo. Ayan. Hello, ading, ading. Oh, ang ganda ko nga daw oh. <laughs> Sabi ni paret ang pangit ko daw. Sabi nga ni Ma'am Edith Lorenzo, hello, ading ko ganda. O, oh, di ba? <laughs> shout out, ha? Shout out, South Dakota. Marami bang, marami bang daku dyan? <laughs> Magandang gabi sa iyo, South Dakota. Okay. Sam, the adventure shout out sa'yo. Malapit mo na makuha yung iyong jacket. Konting push na lang. Mel Warren, shoutout and good evening. Mamlete oraya shoutout and good evening po sa inyo. Go Philippines, supportahan po natin si Go Philippines. Isa po yan sa ating kasamahan na pro-government vloggers, may allowance o wala, tuloy ang pagbablog para sa ating mahal na pangulo. O, oh, ba? Diba? Yung mga supportahan natin, yung mga vloggers na may allowance o wala, eh, patuloy pa rin lumalaban. Hindi yung ibang mga vloggers yan, eh, gusto may content na may pa-allowance Edi wow. Siya all. Diba? Okay. Ma'am Sheila, masaya na shout out and good evening po. Yes, loud and clear. Shout out Susi Su. Suwi. Su ba yan? Suwi. Shout out Lynn Mariano. Kaya naman, kaya naman sa'yo ang pangit siguro. Apakagwapo mo. <laughs> Ikaw. Shout out Lynn. Huwag mo nang patulan niya. Alam mo naman yung mga ampalaya na yan. Tawanan na lang palayan na yan. Shout out, Ma'am Nilda Galvez. Good evening po sa inyo. Tawa ko dito kay Fred. Oh, tama yan. Si, si Fred, tama si ano yan eh. Kulang sa aruga ng kanyang ina. <laughs> po tumas yun, ano binabasa ko. Wait lang ah. Shout out and good evening, Sir Ramonito Corbeta, watching from Davao City. Marcos Romualdez Forever, Aimee kum Kawawa si Sen Aimee sa atin eh, no? Anyway, shout out po sa inyo ah. ba shout out po ah? Okay. Chacha, shout out. Sir, Sir Ponga D, good, ano ba? Good morning sa inyo po ba dyan? Good morning po ba sa inyo sa US? Shout out and good evening Manuel Pedroso Jr. Na nasa sa Facebook. And good evening Sir Joseph. Heraldo, Good evening, Madam po. Oh, pretty girl nga. Oh, talaga to si Pardo. Salamat, Sir Joseph, ah. Mami Peng, ang request ko na shirt at cap na logo bagong Pilipinas. Saan tayo maka-order? Sige po, Sir Ramonito Corbeta. Ano, maghahanap po tayo, no? Sige po. Okay, I'll be waiting. Okay, wow. Okay, tama. Ama, Ma'am Sheila, tawanan natin si Fred. <laughs> Shout out, Donna and Rile. Good evening, good PM po, Mami Peng. Ayan, protect PBBM, correct. Hello, Mami Peng, gandang gabi at sa lahat ngayon sa LS. Shout out ulit, Lynn Mariano, magandang gabi po. Mercy Gelano, good evening po sa inyo, Ma'am Mercy. Ako, wala alawan sa YT, pero may work. Dapat ganon ala sa YT, sa YT may sahod. No, yung yung sumahod ka sa YouTube, okay lang 'yun. Kasi pinaghihirapan mo yung content. Tama naman 'no, kailangan pag nagba ka, sumasahod ka rin naman pambayad ng kuryente, pambayad mo ng ng data, 'di ba, ng ng internet. Tapos pag nasira pa yung mga gamit mo, pambili mo ng mga gamit. So, dapat talaga sa YouTube or sa mga ah, uh, social media, sumasahod talaga dapat tayo. Di ba? So, kung gustong sumahod sa pagbablog, sipagan mo. Eh, katulad ko, tamad ako. <laughs> so, ganun talaga ang buhay. Shout out and good evening, love wish. Okay, sa ah, uh, sabi ni South sa Dakota, Fred Guzman, ikaw kaya pogi ka ba? Pakita ka na nga sa akin. <laughs> Yes, salamat po at dumadami na ang kakampi ng ating president at ng gobyerno. Correct. 1970. Good evening po. Joshua Toralde, dito sa amin maraming surot. dito rin sa Marcos Admin maraming surot. Siguro naman alam niyo na kung sino yung mga surot ano. 'Di ba? Pati sa Naiya nangati na ako. Actually, nun, eto ha, real talk lang, napanood ko yung sana iya, din ako. Oh. shoutout <laughs> Shout out sa iya. Ayusin nyo naman yung mga trabaho nyo dyan, yung no, pati yung first lady, sinisisi ni Maharlika, ikawawa naman yung first lady. Grabe no, kawawa yung first lady natin. Pati surot sa kanya, sinisisi ni Maharlika. <laughs> Alam nyo, yung mga surot na yan, minsan pag sobrang luma na ng mga gamit, talagang nakakasurot. Pero syempre, ano pa rin yan, kapabayaan pa rin ng maintenance. No? Yung mga naglilinis dyan sa naiya. So, kalapagin natin. Huwag naman natin ibintang sa first lady. Kapal naman na mukha niya ito ni Maharlika eh. Shout out and good evening, ma'am sweet and sour. OMG, ngayon ko lang nalaman ang viral na Dakota. Ay, talaga po ba? nako may upload ako nun na Nasa short videos. Okay. Ra Shout out and good evening, Ma'am Ma Raquel. Kohi -Santilian. Okay. Like, like po tayo. Shout out ha. Salamat sa mga nag-like, share, and subscribe. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe para maka-10,000 na ako, no? At kung di pa kayo nakafollow sa aking Facebook, please follow po. Basta Mami Peng lang. M-A-M-I-P-E-N-G. Ayan. Okay. Abracadabra, shout and good evening. Hello, mga Huwag pong susuporta sa mga vloggers na loyalista daw kung hindi natuloy sa Malacanang at nagtampo kay BBM ay nagalit kay FL, Liza. Tumalon kay Sarah at nang nalaman nilang wala rin palang utak si Sarah, ay balik loyalista na naman. Actually, ano, abra abracadabra, medyo i-correct kita ng konti, konti dyan, no? Feeling ko, hindi nila nalamang walang utak si Sarah. Nang nalaman nilang hindi naman nanalo si Sarah sa 2028. <laughs> kaya, kaya ayun, lumalayo na rin undi-unti kay Sara. Kasi feeling ko, kung walang utak lang si Sarah, tapos malakas pa din bilang pagka-presidente, patok pa din yan. Kakabit pa rin yung mga yan dyan. Kaya lang nila unti-unting binibitawan si Sarah. Kasi nararamdaman na nila na pag-asang maging presidente. Ako palagay ko, ganun na. Ewa ko lang, no? <laughs> Shout out and good evening, Sir Enrico. What? Antipolo. Ayan, good evening po sa inyo. Antipolo City. Sa hinulugang tak-tak. Diba? Maganda dyan. Shout out and good morning, Tita Melly. Nako, good morning po ah. Di talaga tumitigil yan si Hita de Leche. <laughs> oh, kalma lang ah, baby, kalma. Siya, good evening, Ma'am Debbie Arellano. Mami Peng, kamusta na yung kaso ni Ma... Ay, nako! Malapit na ako magka-update sa inyo. Wag mo... Sa ngayon, ano muna, uh, kalmahan muna natin, pero promise ko sa inyo, mga ilang araw mula ngayon, may update na ako sa inyo. Shout out and good morning, Sir LL Toto Balduesa. Ayan. Ma'am Jorlita Agustin, good evening po sa inyo. Okay. Uh, Michael Oralio, ay may consumption na awa kay Kick Toto kontra kay BBM at SMR. Kaya nga, ayaw ko ba dyan kay Sen Aime? Anong nangyari sa buhay niya? <laughs> naging ano, ino, naging basher eh. Bernard Padilla, uh, ano yan? Riyoga? nakakaloka, nakakaloka na naman sagot ni Amy Mao sa isang tanong ng reporter. Ang layo ng sagot niya. Lagi namang malayo sagot ni Sen Amy. May sariling mundo si Sen Amy. Shout out kay Simos. Nakakalungkot ano, kaya nang wala tayo magagawa eh, eh. choice ni Sen Amy yan. Driving. O oh, sige po, mamang na sarap. Drive lang po kayo ha. Ah. Okay, shout out. Lades Ruel. Ano ba yan? Lades Lloyd. Wait nga. Zoom natin para mabasa natin. Nades Ruel, manalamin sana si Mahalika sa para makakita malaking surot. Sige. Shout out Marian and Flores. Good evening watching from Hong Kong. Ito si Marian, grabe rin to, warrior to ah. Kahit saan ko to nakikita, lumalaban talaga to, no? Shout out ah. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa Marcos Admin. So, wag po tayong bibitaw, no? Tandaan po natin, no? Ang, ang tagumpay ng presidente, tagumpay po nating lahat. Kaya walang bitawan to. Okay? Maria Glenda Parco, shout out po sa inyo. O, oh, eto na, eto na, eto na. So, yung title natin ngayon, surut sa Marcos Admin. Actually, kaya ako na-inspire sa Surot sa Marcos Admin. Kasi nga, di ba, nag-viral po yung isang video ng isang netizen. O, netizen ah. Na, ayun nga. <laughs> eto, eto, eto. Medyo screen record ko lang konti. Para makita nyo. Ayan. Kita ba? Ayan, oh, grabe. Ang dami surot to. Actually, eto ha. Siguro naman lahat kayo nakapanood na yan. Ano? Press 1 nga po sa nakapanood na ng mga surot na yan. <laughs> Shout out Serena Alva de la Cruz. Mami Peng, malamang biktima si Amy ng ano yan? Stalling life? Tama ano ba? Stalling life, kaya naging lutang. Ayun, marami na rin na panood. Ayan, sa mga nakapanood niyan, grabe no, alam nyo ba, ako abang pinapanood ko yan, nangangati ako eh. <laughs> Nakita mo yung dami ng surot. Di ba? Nakakalungkot lang ang, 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 mga galit sa gobyerno. Imbis na hangarin natin na maging maayos yung ating gobyerno, parang bin, binubuli pa natin yung gobyerno sa mga ganyang bagay. Kung tutuusin, So, kung kung titingnan natin no na yung upuan na yan 101% matagal na yan diyan. Hindi yan kinabit nung panahon lang ni PBBM. Pero hindi natin pwedeng ipagtanggol ang naiya sapagkat talagang may kapabayaan talaga diyan. Di ba? So ano yung kapabayaan diyan? So ayun na nga no, yung iba sinasisi nga si, si First Lady Lisa na naman. Kasalanan na naman ng first lady na may surot sa upuan ng naiya. Shout <laughs> out, Ma'am Mariam K. Good evening po. So, eto na nga yan. So, bakit ba nagkakasuro sa mga upuan? So, kanina may nakausap ako. Hindi ko lang po si JDB o si Takeru Miyamoto. Sabi nila, yung surot daw na yan, minsan dala raw ng mga tao sa katawan natin nakadikit. So, naisip ko, Baka dala yan ni Maharlika, dumami lang dyan. ba? Diba? <laughs> Palagay nyo. <laughs> Shout out, Ma'am Nancy Timbol. So, ayun lang nga. Ah. Ano, ah, ano tayo, no? hindi eh, po nakakatuwa yung surot na yan. Hindi talaga. Nakaka, ano, nakakapanginig ng kalamnan. No? Imaginin mo yung dami ng surot na yung uupuan mo yan. So ipagpray po natin, no, manawagan tayo, i-call out natin ang ang naiya na sana magtrabaho naman kayo ng maayos. Kasi yung mga, eto ha, ah, sa pagkakaalam ko lang ha, ah, yung mga yan, kahit anong mangyari, sasahod palaga yung mga yan eh. Yung mga stop dyan. di ba? Palagay ko. <laughs> Shout out ng Lucille Gabriel. Pati surot, ah, Diyos ko, maligo kasi yung mga anti correct di ba so ayun sa palagay ko talaga yung surot na yan din dala yan ni Maharlika ka nagpunta dito nung umuwi siya <laughs> kasi dati wala naman yun. po sa ano ha sa friends for PBBM aba dumadami yung binabati natin ha Mami Peng, shout out sa mga FFPBBM, GC at Pilipinas, bagong bansang maunlab maunlad groups. Ayan, shoutout po sa inyo. Shout out Orly the Great. Shoutout naman dyan Mami Peng from Atlanta, Georgia, USA. Ayan, shoutout po Sir Orly the Great. Okay. So ayun na nga. Callout natin yung naiya. Hindi ato pwedeng konsentihin kasi totoo naman talaga. No, nakakadiri naman talaga. Alam nyo, ang katipong mahagat. Sino po rito ang nahagat na ng surot? Ako nahagat na ako ng surot dati, no? Kasi nga nung bata pa ako, taga squatter lang kami. So, so sa squatter, yung surot, pang pangkaraniwan lang po yan. ba? Diba? Pero yung totoo talaga, sobrang kate. No? Ang kating mahagat ng surot. So, shout out sa ano, sa iya Ulitin ko po, hindi, hindi po yan kasalanan ng first lady ng Pilipinas. Kung meron ng mali dyan, yung mga maintenance, yung mga naglilinis. Dapat yung naglilinis dyan, dapat sinisigurado nila na walang surot ang mga upuan. So, siguro, nakakalungkot man kasi, syempre, ang, ang tagalinis dyan, mga mga ordinaryong Pilipino lang din, pero kailangan nilang turuan ng leksyon para next time ay ayusin nila. Di ba? Worst airport nga naman. O, oh, di ba? Ba't naman naging worst airport yan kay, kay PBBM hindi. Sa mga past administration pa din yan. Kung baga, na, ano, namana. Namana na yan ng Marcos admin. Pero sabi ko nga, kahit anong galing ng ating Pangulo, kung yung mga nagtatrabaho sa gobyerno ay mga loko-loko, so, wala pa rin mangyayari. Yun po ang kagandahan na kung ang ating uh, naiya ay ma ano, no, maitatransfer sa, ano, sa private kasi pag ang ang naiya po ay nailipat na po sa private, no? Um ang tawag dito ah uh, sa sa private basta ganun. <laughs> Maaayos na po 'yan kasi po yung pagkatrabaho ng mga janitor, ng mga staff, yung mga paglilinis, meron na pong magmamasid sa kanila. Kasi kung minsan nagiging problema po natin kapag ano po no kapag ka, sa gobyerno po ang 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 ari-arian, sinasabi ng mga nagtatrabaho, oo, okay lang yan, tax naman natin yung sinasahod natin eh. Kaya yung kanilang trabaho ay hindi na po ginagalingan. So sana, no, sana tayong mga Pilipino, lalo yung mga nasa government na nagkatrabaho, ayusin niyo po yung trabaho ninyo. Kasi, oo nga, hindi nga kayo napagod. Tapos sumahod kayo pero yung feedback niyan sa ating lahat, katulad nito, nakakadiri. Alam niyo, sa totoo lang nga, promise ha, habang pinanonood ko yan, ang katikati -kati ng pakiramdam ko. ba? Diba? So ayusin po natin. No? Doon naman sa mga peste na ang sinisisip pa ay yung gobyerno, Diyos ko naman, mag-isip naman kayo. <laughs> mag-isip naman kayo, wag naman puro pampabagsak na lang sa gobyerno yung iniisip ninyo. Pati ba naman surot? <laughs> Shoutout, Ma'am Nancy Timbol. Baka may naglagay lang niyan para Actually, naisip ko po, Ma'am Nasi, baka si Maharlika ka naglagay niyan. Baka nung umuwi siya dito sa Pilipinas, daladala niya yan. Nabit-bit ni Mahayli ka. okay. out ng Marindi Silva. Okay. Init ng init na lang si ano, sinal, uh, lahat na lang sinalo ni PBBM. Kaya nga, hindi totoo nakakaawa si PBBM, ha? Lahat na lang sinalo niya. Anyway, ganun talaga ang buhay. Ay, nako. Sa mga nakaraang mga admin, di ba? Yan ang uh, pinamana sa bagong admin. Lahat ng kanilang kapabayaan, minsan lang, uh, minana lang ng bagong admin. Correct po. Di ba? Totoo yun. Yun ang totoo doon. Shout out, Ma'am Gemma, Sampilo Cam. Good evening po sa inyo. Okay, next. O, oh, ito na. <laughs> Diyos ko si Aimee, no? Kamarines bala. Gemma Sampillo, kamarines shout out po. Mami, peng, alasin mong, mo mong, mong picture ng surot. Please, watching from Osaka, Japan. Shout out, ha, na. <laughs> eh, hey, yun talaga yung ano eh, surot eh. Surot topic natin eh. <laughs> Sorry na po, ma'am. Shout out ng Mighty Baisa. 'di diba? Lagi ano, salamat di ano naabot din ng live Mami Peng, laging tulog pa. Oo po nga eh. Kaya <laughs> na naman daw si Amy. <laughs> Sino po dito ang umay na umay na po kay Amy? Mami pa imported yung surot, malalaki daw sabi nila. Hindi ka tulad sa Pinas na, upo nga, totoo, lalaki yung surot, grabe yung tabo. Hindi, hindi, pwede rin naman kaya malaki kasi maraming nakakagat. <laughs> Pwede naman ganun. Shout out, Ma'am Erlinda Reyes. Good evening po sa inyo. Di ba? Alam ko, pwede yun eh. Alam ko na pagka, ano, kapag maraming nakagat yung surot, pag maraming nakakain, lumalaki talaga yung surot. Hindi, hindi, ko sure ah. <laughs> Pero pwedeng imported din. Ay, <laughs> no. wag maglagay ng carpet sa airport. ah uh, ano yan? Namamahal kung high kung hygiene ng maglilinis, di ginagamit. Dapat nga, yun ang mangyari dyan. Dapat linisin. Shout, shout, out! Ano yan? Rahin! Shout out! Ako na umay na sa kanya. Oo nga is. Eh. Anyway, kahit na umay tayo, pag-usapan lang natin yung sinabi ni Amy. Alam nyo ba, ako na umay, pero at the same time, nalulungkot talaga ako kay Sen Amy. ba diba? Kita mo sabi ni Sen Amy, oh. Lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Kibuloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang tumutulong sa napakarami. Ay, nako. Ako ba dito kay Sen Kumakate ulo ko dito kay Sen Alam, al Alam nyo, et, hindi po basihan pa, pa, eto, sample lang. Si Robin Hood. Sino po dito ang nakakakilala kay Robin Hood? Yung alam nyo yung ano, alam nyo yung style ni Robin Hood. Ano ba ang trabaho ni Robin Hood? Ano ba ang ginagawa ni Robin Hood? Sige nga, kung may nakakaalam dito kay Robin Hood. Di ba? Drama, oo nga eh, drama. Di ba? O, oh, namamatay pa internet ko. Yung surot na alam na uh, pagtext text So, si Robin Hood ay isang magnanakaw. ba? Diba? O, yung ninanakaw ni Robin Hood, tinutulong niya. Tama ba? Tama ba yung kwento ko? Magnanakaw pero tumutulong sa mahihirap. Correct. Kaya lang, kahit saan natin tignan, pag gumawa ka pa rin ng mali, kahit itinutulong mo pa rin, mali pa rin yun. Sample na natin, sige, si Kibuloy. Tumutulong sa marami. Sample na, totoo na sabi ni Amy. Pero, pero, ano ba yung mga kaso ni Kibuloy? Di ba? So, ibig mo sabihin, pagkakit tumutulong, tumutulong si Kibuloy, yung kanyang kaso, papabayaan na lang natin. Okay na yan, guys. Sex trafficker yan. Pamutulong naman yan, eh. Di ba? Concerned mo na yung shout out. Wala na si Amy. Wala, nang, wala na si Amy sa, pang, uh, sa balota niya. Wala na daw. Di ba? Di ba? Shout out, ng Julie niya. Mami Peng, hindi niyo po ba napapagawa? panood yung commercial ng YouTube. Hindi po, hindi ko po napapanood, ma'am. Sorry po. Di ba? <laughs> Nakapenta na si Amy. hindi po reason yun na tumutulong siya kanyang mga ataraso ay kailangan na nating pabayaan. So bilang isang mambabatas, nakakalungkot talaga, no? Si Sen Amy po ay isang mambabatas. So ano po ibig sabihin nun? Bilang isang senadora, isa po sa trabaho niya is gumawa ng batas. So, alam naman natin yan, no? There is no one above the law. Kung halimbawa si Kibuloy ay gumawa ng kasalanan, so kailangan niyang managot sa batas. Halimbawa naman si Kibuloy naman ay inusente, e di ipagtanggol niya yung sarili niya. Sa dami ng kakampi ni Kibuloy sa Senado, 101%, makakalusot siya. 'Di ba? Kasi halos lahat sa sinado kumakampi kay Kibuloy. Halos pa nang si Risa si, si Risa 'Di ba? O ito ah, hindi ko hindi ko po binibuild up si Risa Ontiveros ah. Kasi sa aking palagay naman ano, sa aking palagay si Risa Ontiveros kaya naman niya ginagawa 'yan. Syempre, siya po ang pambato ng Dilawan eh. No, siya na yun sa Ontiveros na yung next, yung future uh, presidential candidate ng mga dilawan, si Lene Robredo, panis na yan. Kaya yung mga makaleni dyan, wala na yan. Promise. Hindi na yan uubrang tumakbo sa, sa presidential. Panis na yan. So, isa sa mga matinding uh, pwedeng patakbuhin ng dilawan ay si Risa Ontiveros. Kaya ngayon, si Risa Ontiveros, ginagalingan niya. sobat ba't niya ginagalingan? Para siyempre, maging karapat-dapat siyang pambato ng, dila ng dilawan. No? So, yun yun. Ay, yan ang kalakaran ng politika. Di ba diba? So, sa malamang, malinaw sa malinaw, kung itong si Kibuloy, ay haharapin niya lahat ng mga akusasyon. Papatunayan niya na siya ay hindi nagkasala. Obvious na obvious naman na ang Senado kampi sa kanya. Ano kinakatakot niya? Di ba? Shout out Mama Ami Balmeyo. Kung tutuusin, halos isa nga lang si Risa sa si Risa Ontiveros sa nag-accuse sa kanya eh. Sa, sa lumalabas sa kanya eh. Kita niyo naman, hirap na hirap sila maglabas ng warang to pares. Hirap na hirap silang magdesisyon. 'di ba? Halos ilagay sa pedestal si Kibuloy. <laughs> shout out Ma'am Yoli Binuya. Good evening po sa inyo. Shout out ya 08. Neil Gonzales, shout out. 'Di ba? Nakakalungkot talaga. Kaya si Super Ate, promise no, kung ako kay Super Ate, 'wag na siyang mag mag senador. Kasi 101% he sure na ako dyan, hindi na siya kailangan sa Senado. Wala na siyang maiaambag dyan. Shout out, B. So, ang gawin na lang ni Super Ate, mag-mayor ng Maynila. Para hindi siya matanggal sa politika. Kasi kung mag mag magsisenador siya, kahit sabihin pa natin, eto aril to ko lang ah, kahit sabihin pa natin na, na si Sen. Aimee, minsan sa survey, nagpapangatlo. Apatlo bito 11, 10. Kahit sabihin pa na ganyan, kahit saan nating tignan, pinakatalo sa lahat dyan si super ate. Bakit? Uulitin ko na naman to. One to one lang to. No? Wala pong dilawan na boboto kay super ate. Kay, ay, kay, kay Sara Duterte, nung, na, nung eleksyon na 2022, may mga taga Bicol na dilawan na bumoto sa kanya. Pero kay Amy Marcos, 101% wala siyang makukuwang boto sa mga dilaw. Dahil kalaban nila ang mga dilaw. Sinusumpa sila ng mga dilaw. So wala siyang makukuwang boto sa dilaw. heto pa. Sa mga DDS, yung mga DDS, pinaplastic lang siya niyan. Ginagamit lang siya niyan para gamitin sa kanyang pamilya. Pero walang DDS na boboto sa kanya, maliban na lang sila Darilyap. Yap. Pero yung mga DDS na labas sa, sa, grupo ni Darilyap, hindi na yan boboto ng isang Marcos. Tama, mali. Diba? Sen, ano daw? Sen, mali ng shout-out. Bocho pa, Good evening. 'Di diba? Hindi ako naniniwala na iboboto siya ng mga DDS. Dahil ang mga DDS, no? Ang mga DDS hindi na yan magbabalik ng Marcos. Ayaw na ng mga DDS sa Marcos. O ngayon, ang mga loyalista, may, totoo, meron pa naman. May mga loyalista pa rin na boboto sa kanya. Pero, mas marami na ngayon ang loyalista na umaayaw sa kanya. Puntahan nyo yung kanyang ano, Facebook page. Mas marami na yung mga umaayaw sa kanyang loyalista. Talagang sinusugod na yung kanyang page. Pinabash na siya ng mga loyalista. So meaning, kahit loyalista, umaayaw na sa kanya. So sinong talo? 'di ba? Sinong talo doon? Talo ba si Sara? Si Sara uuwi ng Davao 'yan. Ako sa Davao malakas si si Congressman Attorney Mig Mignograles. So medyo alang-alang si Sara sa Davao na din. Pero pinakatalo dito sa lahat si Amy. Na kung kung tutuusin, nakabalik na ang pamilya nila eh. Tapos meron pa silang loyalista. Di ba? Dapat number one na siyang senador. <laughs> Kasi nakabalik na tayo eh. Eh kaso, sa ginawa ni Amy. Di ba? Shout out ng Beth M. Pwede naman sana na ang ginawa ni Amy, ni, ni Amy uh, gumit na. Di ba? Gumit na. Kaso hindi eh. mo siya number one winawalwal niya yung ano niya, yung kapatid niya, tsaka yung pinsan niya eh. O, bakit ko, bakit ko sinabi, sabi na naman ng mga dyan, hindi naman si PBBM yung winawalwal niya, si speaker lang. O, ayan na Ito yung sabi ng mga tokmol eh. Sabi ng mga tokmol, ito mga loyalistang to, loyalista ng Marcos, pero kumakampi kay Martin. O, ang bobobo niyo. Ulitin ko, pinost ko na to. Sabi ko sa post ko, Nagsimula ang loyalista, na, ang minahal natin si Apo Lakay na Marcos tapos si First Lady Romualdez bago naging Marcos. So ang mga loyalista ng Marcos nabuo yan, nagmahal hindi lamang sa Marcos, maging sa Romualdez. So ibig sabihin, pasok si Speaker Martin sa pagmamahal ng mga loyalista. Kasi Marcos Romualdez ang talagang mahal ng loyalista. Nagkataon lang na kung bakit sinabing Marcos loyalist, kasi yun yung apelidong taglay, no taglay ni First Lady Imelda. Pero kasama ang Romualdez dyan. Plus, si Speaker Martin, kitang kita natin yung kanyang um, um, masigasig na suporta sa Marcos administration na kahit anong iba to kay Speaker Martin, kung tutuusin, kawawa nga si Speaker Martin eh. Bakit? Silang dalawa ni First Lady Lisa ang shield ni PBBM. Lahat ng bato sa kanila binabato. Diba? Kung tutuusin talagang kawawa si Speaker Martin eh. Na, na, kung tutuusin din, ginagawa lang ngayon kanyang pangako na susuportahan niya ang Marcos Admin na hindi ginagawa ng mga senador ngayon. O yung mga Nixobiri, Robin Padilla. Ba't natin binoto yan? Kasi ang pangako nila, susuportahan nila ang proyekto ni PBBM. Pero anong ginagawa nila ngayon? Sumusuporta ba sila? Hindi. Si Speaker Martin kasama ng, ng marami sa Congress ang sumusuporta kay PBBM. So, ibig sabihin, si Speaker Martin, tapat yung kanyang hangarin na makamtan ng Marcos administration lahat ng gusto netong tagumpay na makamtan. Kahit anong iba to kay Speaker Martin, sinasalo niya. Di ba? iligtas niya si PBBM sa mga sa mga uh, kutsilyong inihahagis. Silang dalawa ni First Lady Liza. Sila yung nagiging sakripisyo para magtrabaho si PBBM. Para magampanan ni PBBM lahat ng kanyang mga gustong maganap sa, sa ating bansa. Sinasalo ni, ni Speaker, sinasalo ni First Lady, yung mga, uh, ang pana o mga sibak na inihahagis na itong mga demonyong to. Ang masakit dito, kasama pa si Sen Aimee sa nakikiba to. Di ba? Yun, yun, yun yung masakit dito. Shout out, Papa Chu. Di ba? Na kung tutuusin, dapat nga sila yung sumasalo lahat niya ni. Eh. Dapat magkakasama yan eh. Dapat teamwork yan eh. Sen Aimee, speaker, first lady. Kaso nangyayari si Sen Aimee, nasa, nasa harapan, taga-bato eh. Ang masakit pa nito, yung mga Duterte nasa likod ni Sen. Amy, siya yung bato ng bato. Yung mga Duterte, ano lang, command ng command lang sa kanya. So siya yung nagiging number one na kalaban ng kanyang pamilya. Di ba? Ay, nako. Alam niyo nakakasad talaga, no? Kaya lang sabi ko nga, nakakasad man sa ating part, pero wala naman tayong magagawa eh. si Sen Aimee, meron siyang personal choice. At yan yung kanyang pinili. O, oh, eto, eto, pakinggan natin itong video niya. Ang abiso ko na lang, eh, eh sa lahat, hindi ka naman mananatili sa kapangyarihan na position forever. Walang forever sa politika. Sabi ng nanay ko, ang buhay tayo namin, eh parang chubibo. Ah, sa taas, pinakatuktok, o di kaya sa ibaba. Ayun kaya, na nga eh. Ngayon pa lang, matuto ng ang yumuko. At... di ba? Ayun na nga eh, di ba? Totoo siya. Totoo yung sabi ni Amy. Walang permanente sa politika. At ang buhay nila, parang chubibo. Nasa taas hanggang sana sa nasa baba. Ngayon, nasa taas na dapat sila eh bakit binababa niya? ba? <laughs> diba? Kung tutuusin, nasa taas sila dapat ngayon. Pero bakit binababa niya? ba? Diba? Mami Peng, did you po ba natakbo sa Maynila si, si, si Amy? Hindi pa sure. Pero ayon sa aking puting ahas. <laughs> sa puting ahas. Ayon sa aking puting ahas, uh, etong mga moment na to, kinakapa ni Aimee, eto ah, marites lang to ah, marites ng puting ahas. Kinakapa ni Aimee, kung, ah, kung, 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 kung mag stay na kulelat siya sa pagkasinador, tatakbo daw ng Maynila. Eh, pero, ayon sa puting ahas lang yan. So, hindi yan 100%. Kumbaga, parang mga ano yan, mga, 50-50. So, hindi ko alam. Pero kung okay, I mean, mag Maynila na lang siya. <laughs> diba? Diba? Ay, nako. Apaka puting ass. <laughs> Magmahinila na lang si Aimee mean, kasi sa 101%, may hirapan Hold on. Yun uh -huh. ang lalay ko. Kaya, dapat konting pakumbaba, konting hinay-hinay, at maghawak kamay sa mga kasamahan, yung na away-away. Di ba? Sino bang nang-away? Di ba? Sabi ni Ma'am sa, sa na, ikaw pa yung Marcos Loyalist, nasaktan kay Amy, ako PBBM supporters lang. Parang yun na nga po. <laughs> Kahit sa Manila, wait lang ha? Wait, wait, wait. wait. Sabi ni kahit sa Manila, di siya mananalo sigurado. Mananalo yan ano bi ano bibang. Ako ako real to ko lang ah. Pag si ni ay tumakbong mayor ng Maynila, susuportahan ko siya. Sa so, totoo lang. Sa so, totoo lang yun. Pero pag senador, tabla-tabla kami. So ayun na nga. No? Ay nako. Nakakalukot, pero wala tayong magagawa. Choice ni Amy yan. So, sa Manila, mas gusto ko si Isko Moreno. Ako, Amy. Pag may nila, Isko, Amy. Amy po ako. Real talk yan. Eh, kasi nga, syempre, loyalista ako, no? At nakita ko naman, eh, dito lang, kahit naman ganyan si Amy, masipag naman yan. Masipag po yan. Ang problema nga lang, masyadong dumikit po sa mga Duterte. At ngayon, anong nangyayari? Siya yung shield ng Duterte. Nakipangin naman salita ni Aimee, oh. Sabi niya, di ba? Sabi niya, uh, wag, wag daw, ano, awayin. Sino bang nangaaway? Di ba? Sino bang nangaaway? Na, si PBBM ba? May sinabing masama lang? Habang kay Digong? Si Speaker Martin ba? May sinabing masama laban kay Digo? Diba? So, sino nang aaway? Ang nang aaway, si Digong, si Sarah, si Amy, si Roque, si Panelo. Diba? So, yun ang hindi nakikita ni Amy. Na ang nang aaway sila. Bakit si Sarah? Tabalos-los. Anong tawag don bakit si Digong? Sabi niya, meron tayong bangag na presidente. Miyamiya, binawi na naman. Si Roque. Nakita niyo naman siguro speech ni Roque doon sa prayer rally nila. Mga anak ni Digong, si Baste, si Pulong. Nakita na naman si Baste. Di ba? So, sinong nangaaway? Gumanti ba si PBBM? Gumanti ba si Speaker Martin? Kahit ba isang salita, may sinabi ba si Speaker Martin na masama laban sa kanila? Di ba? Shout out, Pretty Gia. Mam Ma Cherish shout out. Di ba? Pwede ba siyang tumakbo na nila Eddie eh, naman siya. Taga po siya. Sa San Jose, Di ba si First Lady Imelda po ay naging governor namin sa Maynila? Kasi po taga San Juan po sila. Kaya pwede po siyang tumakbo nila masipag dumakdak, nasira lang po si Aimee dahil sa mga Duterte. Hindi ko nga alam kung ano yung hawak ng Duterte sa kanya. Bakit naging shield siya ng mga Duterte? Sabi ni ano ni Mary Oshi, ay Marcos kakampanya ko sa Maynila sa Senado, depende kung ano sabi ni Bibi. Ako sa totoo lang hindi talaga. Sa Maynila okay ako sa kanya pero sa Senado hindi po. Siguro kung sa Senado sa tatakbo, mas okay ako na mag, ano siya, artista na lang siya. Kasi mas magaling siya umarte. Katulad ngayon, umaartist siya. Tama naman yung sabi ni Basti eh. Panay drama ginagawa mo eh. Kahit nga si Basti eh. Kahit nga yung mga Duterte, nauurat na sa drama niya eh. <laughs> ba? Diba? Kahit yung mga Duterte, umay na umay sa drama niya. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, no? Kung, kung makaabot man to sa kampo ni Sen Aimee, Walang Duterte na boboto sa iyo. Yung mga pinapakita ni, ni Baste. Yung mga sinabi ni Baste, sinamahan pa ng salita ni Panelo, isa 'yun sa pahiwatig sa mga DDS na wagas suportahan. Siguro naman di ka naman tanga. Siguro naman alam mo yung yung mga salitang patama. Mga paramdam. Sapat na yung sinabi ni Baste. kaiboto boto ng mga DDS. Sapat na sapat na yun. Sapat na sapat na yun. Yung sinabi ni Baste na puro ka lang drama. Huwag mo kaming isali. Sapat na yun. Sign yun ng pahiwatig ni Baste ng mga Duterte na sabihan ang mga DDS na huwag kang iboto. Tignan ninyo. Pinagtanggol ba siya ni Sarah? No. Pinagtanggol ba sa ni Digong? No. Pinagtanggol ba sa ni Roque? No. Walang nagtanggol sa kanya sa salita ni Baste. Soy kung matalinong tao ka, kung supporter ka, may... Ah, okay. Ang mga Duterte, ayaw na rin kay Aimee ang mga Duterte, sinusukan na rin si Amy. Kaya ang salita nila, no, huwag mo na kaming isama sa mga drama mo. Dapat nag-iisip ko si Amy. Dapat yung mga vlogger na, nakapaligid kay Amy, dapat inaalam nyo to. Yung mga galaw. Kasi ang ending, pinakikinabangan nyo si Amy, pakabandang huli, kawawa lang si Amy. Kasi sign lahat yan. ba? Diba? Sana naisip pa lang ni Amy yan, yung kanyang mga stop. Unless na yung stop ni Amy, puro DDS. Kawawa talaga siya. <laughs> ba? Diba? Yun na nga, Ma'am Mari Oshi. 101% ang support ang maukuha niyan na kay Amy na lang, na kay Daryl Yap na lang. Yan, si Juliana Pariskoba, <laughs> Yan na lang. Shout out Nixon Mendoza. ba? Diba? Yun na lang yan. Oh. Pero sa mga DDS, nako po, Banat Bay. Hindi siya boboto ni Banat Bay. <laughs> grupo ni Banat Bay, grupo ni Moka. <laughs> Basura siya. Si Panelo. Grupo nila Panelo ng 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 PDP laban. Hindi siya iboboto ng mga 'yan. Mga inuutolang siya ng mga 'yan. 101% 'yan. <laughs> Pag-uwi mo sa South Dakota, ibabato iboboto ko 'yan. <laughs> Diba? Okay, next next topic. Okay na tayo kay Amy. Oh, eto naman. <laughs> Sino pong nakabasa nito? Na Pinos ni Pinos o Shiner ni Robin. Ito legit to ah. Nakita ko to sa page ni Robin Padilla. Just ko naman itong mga itong nag-iisip eh. Shout out, Bonnie Ding Eta nga siya eh. Sorry siya. <laughs> O oh, eto, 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 eto. Sino po ang nakita nito sa Facebook page ni Robin Padilla? Teka lang, nagang yung aking camera. Okay, game. Press one po. Ako, nakita ko to mismo, ha? So, yung screenshot na yan, sa akin po galing yan. Ano po yung pinost ni Robin o shinare ni Robin? Sabi niya, eto binidigong, what? wala akong sinabi na ganun. Even if you kill me a thousand times, wala akong sinabing ganun. Make it taking a drug. Pero kung sabihin mong addict, wala akong sinabing ganyan. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. At talagang pinost pa talaga ni Robin Padilla. <laughs> 'Di ba? Ano to? Ano to naggagaguhan ba kayo? <laughs> 'Di diba? Ano to? Hindi eh, mo sabihin si Robin wala hindi nga napanood yung sinabi ni Digong na bangag ang presidente. Bangag siya nung eleksyon, bangag ang presidente natin. 'Di ba? Ang sabi niya, ah, uh, ah, uh, hinahamon niya si PBBM magpa-drug sila. Saluneta pa. Shout out Sanjebel. Good evening sa iyo. Sige, work work lang. 'Di ba? Tapos si diba, post pa ni Robin. So ano to? Pangatangahan. <laughs> Kasi tanga-tangahan tawag dito. 'Di ba? Napakaingay ni Digog nung, nung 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 prayer rally sa, sa Davao. Talagang grabe yung mga uh, sigaw ni Digong kay, kay PBBM. Tapos ngayon, ipopost pa ni, ano, ni Robin. So ano to, pinaniniwalaan niya yung sinabi ni Digong na <laughs> hindi siya, hindi nag a ang presidente. Di ba? So eto yung mga galaw ng mga DS. Di ba? Eto yung mga galaw nila. Eto yung mga galaw nila. kana uh, para kay Digong, lahat gagawin nila kahit yung ta ay kakainin nila para kay Digo. Kasi ito, malaking panluloko to eh. Senador ka ng Pilipinas na panood mo yung sinabi ni Digo, imposibleng hindi. Malabong hindi mo na panood yung sinabi ni Digong. Tapos isishare mo yan? Ano, tanga-tangahan lang? Di ba? Shout out, Jesse G. Good evening. 'Di ba? Tanga-tangahan ng tawag diyan. Mga palaga siya. Kasi malinaw 'yan. No? Sinabi ni Digong 'yan. Naghamon pa nga ng pad ng, ng drug test eh. Lumabas si Digonyo si Nungaling, nag-init eh. <laughs> Shout out, ah. 'Di ba? Tanga naman. Oo oh, nga, 'di ba? Tayo na ipo-post mo 'yan sa page mo. Sinad, uh, isa. Senador ka? Di ba? Ay nako, worldwide na siguro na panood niya. Correct, hanggang sa ibang bansa. Umabot yan. Okay lang eh. Huwag mo na i-post. Nanindigan ka pa sa katangahan mo eh. Shout out Eric Mendoza. Okay na, sige. Di ba? Huwag mo na i-post kasi ibig sabihin, nanindigan ka, ka. Kasi katangahan yan. Inuuto mo yung sarili mo. Ay, walang sinabi yung tatay namin na, na adik si PBBM. Hindi e tanga ka. Di ba? Unless na na hindi kayo nanonood ng mga sinasabi ni Digo. <laughs> di ba? Unless na hindi kayo nakasubaybay sa mga sinasabi ni Duterte. Kaya hindi nyo alam na sinabi niya, tayong presidente. Di ba? Nasa, sa iponidigaw, oh. Nasa ano yan? Nasa, nasa, ano to? Nasa drug wash ng PDEA yan. Di ba? <laughs> Tanginan pa mga to. Nakakainit ng dugo, eh. Ang tatanggay. Ektang eh. ng ngaling Parang mga nilaloko yung mga sarili nila, eh. Hindi, totoo lang, ah. <laughs> sana, sa, sana ako, ako kay Robin, ginawa na lang niya pinost na lang niya na binawi ni tatay namin yung sinabi niyang adik si PBBM. <laughs> Baka natuwa pa ako sa kanya eh. Di ba? Baka natuwa pa ako kay Digong kung sinabi niya na binawi ng tatay namin yung sinabing adik si PBBM. Di ba? Bakit kaya sa awal ni Digong hindi ano, ano yan? pagpahingahin na yung as eh ang problema kasi kay Digong surrounded siya ng mga politiko na hindi kayang tumayo sa kanyang mga paa taril real talk to ha real talk to si, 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 Duterte, si Digong mahihirapan niyang magpahinga bakit? surrounded siya ng mga politiko na hindi kayang tumayo sa kanyang sa kanilang mga paa, mga paa surrounded si Digong na mga politiko na gusto ng kapangyarihan pero mga walang bayag. Real talk yan. Surrounded si Digong na mga politisyan na gusto ng kapangyarihan pero walang sariling lakas. Walang sariling tapang. Kaya ngayon ang hinihiram nila yung kay Digong. Kaya si Digong kahit na halos hindi na makalakan gagamitin pa rin nila. Kaya magpahinga. Mahihirapan yan wala siyang wala siyang ano, wala siyang pagkakataon na magpahinga kasi surrounded siya. Ewan ko na kami mga utong malobos sa mga tao na 'yan? Lalo ngayon no, oh, Vic Rodriguez, Ra Glenchong, Roque. Yan ang mga suma ano sa kanya eh. Sumasakan sa kanya ngayon lalo eh. Kapit tuku sa kanya eh. Ewan ko lang if the price is right. ba? Diba? Kasi imposible na sa edad mo na yan, tatayo ka pa ng gano'n nang wala ka napapakinabangan. ba? Diba? Durin mo, sa, co common sense lang. Vic Rodriguez, nakilala ba yung kakampi ni Digong? Hindi. Nakilala si Vic Rodriguez, lumalaban yan dun sa patarayan ng, ng dilawan kay BBM. Glenn di ba? Kaya, kaya si Digong, mahihirapan niya magpahinga. Hanggang kahit hindi niya nakaya, kailangan niyang kayanin. Kasi surrounded niya ng mga walang kwentang politisyan. Surrounded siya ng mga inutil na politiko. Mga politiko na itong tumakbo pero mga walang kakayanan. So siya yung ginagamit. Di ba kayo sinabi ko? Di ba? Tama yan, Madam Pagalitan mo, mo si Madam Aime kasi Duda. <laughs> Hindi ko siya pinapagalitan kasi problema naman niya yan, you no know. Nakakalungkot lang, pero problema pa ni Aini yan. Di ba? Big fat liar for Duterte. Siguro, mas kasi pansin ng kambo ni Duterte na madaming tao ang hindi gusto yung mga kabastusan na ginagawa nila. Sila ang gumugulo sa sariling bansa. Actually, ganito yan. Alam nyo, tayong marami, no? Mas marami sa atin sa mga Pilipino na kapag ng kampanya, talagang makikipagbasagan tayo ng muka. Real talk yan. Siguro naman, ay, ayan, si, si South Dakota, no, mga kasama ko yan ng kampanyahan. Tapos sila kasama ko yan ng kampanyahan. Talagang lumalaban kami ng baluan sa, kahit saan, sa SMNI, lahat yan. No? Talagang lumalaban kami. Tayo, siguro alam kayo din mismo, no? kanya-kanya tayo ng laban. Pero, pagating ng eleksyon, laban-laban tayo. Pero majority pa rin ng mga Pilipino, kapag tapos ng eleksyon, back to normal na. Suportahan na natin yung ating Pangulo, kahit sino pa yan. So, mas marami pa rin ng Pilipino na ganun yung mindset. ba? Diba? O, sabi ni Chupaeng, yung Bardagula. Totoo yan, ha? Yung si South Dakota, yan si Chupaeng. Marami yan. Kasabayan namin yan sa ano, sa, sa SMNA. Kala namin kakambi SMNI. Talagang lumalabang kami ng walwalan dun. Inaabangan namin lahat ng live ng SMNI. At lahat ng talagang binibira namin. Tawagin mo kong master. Marami yan. Si Tikbalang. Madami yan. Mga kasama namin yan. Election pa lang. Kaya nga kami naging magkaakilalay. Eh. Di ba? eh, si South Dakota, election pa lang, kilala ko na yung mga yan. Hindi na biro mga pinagdaanan namin yan. Kahit di kami nakikita personal, iba, iba na yung mga pinagdaanan namin yan. Kaya sure ako na yung mga yan, walang bitawan yan. Kahit anong mangyari, susuporta yan sa Marcos administration. Kasi hindi biro-biro yung ginawa naming laban. Seryoso yan. Tama, tama tiyo pa Diba? Ay, nako. Pag umiyak ka, talo ka sa panahon ng... Di ba? Out, ma'am. Amor tua. Silent viewer. Salamat po sa inyo. Kaya e, si eto, ito, so, Digon yung sinungaling. Ito, kasama rin namin ito. Ito, pag nabibusit, nagkapat na ako. Nagiging, ano, Digon yung sinungaling. Depende sa mood nila yan. <laughs> Di ba? Yang mga yan, kaya alam nyo, si BBBM, marami yan na mga warrior na hindi nakikita sa sa social media, pero mga willing lumabas 'yan. Mga willing lumabas 'yan pag kinakailangan. At subok ko na yung mga 'yan. 101%. 'Di ba? Wala talaga loyalist kami dito sa Norte. Oo. Oh. O oh, kung alam nyo lang mga pinagdaanan namin sa SM9 na 'yan. Kaya bandang huli SM Pero kami naman nung mga tsupaeng, no, tayo sabay-sabay tayo umalis na SMNI. Nung simula nilang batikusin si PBBM. ba? Diba? Iniwan namin na, pero no araw tambay kami na SMNI. <laughs> Shout out, Tita Joanna Tullier. Good evening po sa inyo. ba? Diba? Shout out po. Kaya, alam nyo, sa mga DDS dyan, huwag kayong papakasiguro. Si PBBM, maraming kakampi <laughs> oh, di ba? Yes, yeah, si South Dakota, busy lang yan eh. Pero matindi din yan. Pucha, ang dami pinaiyak ng mga dilawan yan. ba? <laughs> diba? Ay, naku, kaya wag kayo. Iba na lang. Wag kami. Iba na lang. Oh, eto! Game, may ta Sino po ang... No, eto oh. Oh, congratulations, ano? Oh, oh. Grabe ang pasok ng malo sa ano ha? Sa PCSO ha? Hmm. Ako din nagmula bina, binahura nila PBBM. Nila si PBBM alis na lang ako doon. ba? Diba? Marami sa atin umalis ng SMN. O eto po kanina. Eto ha. Kanina habang ako yung nag-i-scroll sa aking cellphone, nakita ko tong ano, itong PTB kaya ito PTV, nabasa ko. Ngayon, meron pong nanalo ng loto na 15 million. Magpasok pasok ng Marso. March 1 po ngayon na 15 million tapos bo ang nanalo isang tao lang. Ayan sabi oh, nasungkit na ng isang better ang mahigit 15 million jackpot price ng loto 642 draw ngayong Webes, February 29. So, ang sarap ng kanyang March. No? Isa lang po ang nanalo. 15 million po ang nanalo. Ang, ayun, 15 million mahigit ang kanyang napanalunan. So, ano yung nakakano dyan? Eto yung matindi dyan. Swerte naman, di ba? Kung tutuusin, dapat nga happy tayo, no? Na meron na namang isang naging mayaman dahil sa PCSO. So, eto na ngayon ang matindi dyan. Nung tinignan ko yung comment section, anak ng tipaklo, ang daming ampalaya. O, papatunayan ko sa inyo, itong mga ampalayan to, mga bobo to. O, Wait lang ha, naghahang yung aking camera. Wait lang ha, yung kamera yung camera ko. Para maganda-ganda yung ating content. Wait. Nagang yung ating camera. So, ito ha. Ayan, game. Papatunayan ko sa inyo ngayon, itong mga ampalayang to, mga bobo to. Ito yung mga, actually, hindi naman lahat na to DDS eh. Ay, hindi lahat dito dilaw eh. Meron dito mga DDS din eh. Kasa na si Ben Barubal. Ayun, ang palaya pa din. ang <laughs> palaya, ang palaya na. So ito, sabi nung isang nag-comment doon sa sa comment section ng PTB, ghost winner man na. Sana maging ghost na talaga ang kumuha ng pera na yan. Next. Sabi naman ng isang tanga, Congrats, PCSO. Congrats, milyonaryo. Kasi nga po, di ba, ang sekretary ng PCSO, si Secretary Mel Robles. So, oh, milyonaryo na naman si Mel Robles. <laughs> congrats, GM Robles. Mga gagong Pinoy, taya pa kayo ng taya para lalong yayama si Robles. Mga investor nila at ang PCSO. Di ba? Ganyan kabobobo. etong mga to. Ito pa. Sa, ano, sama-sama na sila naging milyonaryo. Buwan-buwan silang tumatama. Congrats, PCSO na obvious na obvious ito mga nagko-comment na to, mga walang utak to. Walang alam. No, walang mga alam. Sabay-sabay kayong yayaman, yan ang comment. O ito. O sa, doon sa mga walang alam, no? eto ha, nabasa ko to kanina kasi syempre na curious naman ako. Ako rin na ako. Sabi ko, tignan ko nga kung ano na ng update sa PCSO. Kasi po, kung natandaan nyo po, nung nakaraan, no, nung nakaraan, meron pong isang winner sa loto na inedit lang po yung picture. Sino po nakakaala yung yung loto winner na inedit yung picture. So nag-viral po 'yon. So sabi ko nga no, doon sa part na 'yon, may mali talaga ang PCSO doon. Kasi dapat hindi sila nag-edit ng picture. Kasi may intindihan naman natin, no, yung mga may isip, no? <laughs> yung mga may isep may intindihan naman natin kung hindi na maglabas ng picture nang nanalo ang PCSO. Kasi naman, bakit naman? Sample, eto, 15 million to. Kung halimbawa, ikaw ba, tumama ka ng 15 million, papayag ka ba na ibalanda yung mukha mo? ba? Diba? So ang katwiran ng PCSO, kaya nila inedit yung picture kasi nga ayaw pumayag nung nanalo na magpa-picture. Totoo naman 'yun kahit na masiguro sino. Papayag ka ba na na ibalanda yung mukha mo nanalo ka ng milyon-milyon? Eh baka paglabas mo ng PCSO, eh, patay ka na agad. Tinambangan ka na. So ngayon, umabot to sa Senado. So yung mga tatanga nagko-comment, every time na may mananalo, ito yung sagot sa kanila. No? Eh, kaya ni-research ko to kanina. O oh, yung mga tatanga-tanga ha? So, ito, ito po ay Pinos. Wait lang, ha? O, oh, Pinos to. February 1, 2024. So, ayon dito, sabi dito, PCSO submit, submit name of Lotto winner winners to senate panel so yung PCSO po yung mga loto winner na yung mga nanalo sa kanila sinubmit na po yung pangalan sa Senado okay o yung mga tatanga-tanga diyan so ngayon yung pangalan ng mga nanalo ng mga nakaraan nasa nasa, nasa Senado na po tinaaral na po ng Senado sabi dito The Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO, on Thursday submitted to the Senate the list of names of lotto winners from July 23 to January 30, 2024. Eh, eto pa lang eh. Sa totoo lang, dito pa lang kung may isip ka, alam mo na eh. Ay, hindi ako papayag, syempre, no? Kahit nga manalo ko ng daan libon, ito ako sa shopping, hindi ako nagpa-picture eh. Manalo pa ng loto. Kaya eto ah, kung may isip ka, eto palang sampal na sa mukha to nung mga, nung mga ano eh, nung mga ampalaya eh. Isinabmi ng PCSO yung mga listahan ng pangalan ng mga nanalo mula July 2023 hanggang no, etong January 30 2024. So sa tingin ninyo, tumala silang ginagawa, magsasubmit ng pangalan yung mga yan. Siyempre kakabahan na yung mga yan. Di ba? Kasi hiningi na yung... Senado yan ha! Ah. Nakita nyo naman ng Senado ha! Ah. <laughs> Ako totoo lang, wala akong tiwala sa Senado. <laughs> Di ba? Sabi rito, this after... Senator Rafi Tulfo, who leads the Senate Games and Amusement Committee hearing on the integrity of PCSO. So si Rafi Tulfo pala ang hero nung, nung committee hearing. Di ba? Shout out ng Lolita araw-araw. Ang ganda ng ano nyo, araw-araw ah. Love Mami Peng Marcos forever watching from Montreal, Canada. Shout out po sa inyo. Okay, game. So, ang nag-iimbestiga po niyan, si Si Tulpo eh, alam niyo naman si Tulpo pag nag-imbestiga mainit na mainit din si Tulpo. Katotoo lang si Tulpo kahit gano'n yan, isa yan sa mga nagpapainit ng hearing sa Senado. <laughs> Parang kala mo lagi may apoy sa utak yan si Tulpo eh. ba diba? Sino pong nakakapanood kay Tulpo? Si Tulpo, pag merong hearing yan, kala mo lagi may apoy sa utak yan. Eh. Parang lagi may kaaway talaga eh. <laughs> kala mo sa talaga yung ano eh siya yung ano eh, siya yung inakusahan. Sabi sa iyo na na mga senador na yan eh, walang matino not one. <laughs> 'Di ba? Okay. O sabi dito. Okay. Okay, sabi dito ah. Oh. Oh, senator, this up this after Senator Rapi Tulpo who leads the Senate Games and Amusement Committee hearing on the integrity of PCSO Games requested last week the documents on the Lotto Games including the tax record of the jackpot winners. So hindi lang po yung mga pangalan ng mga nanalo, pati po yung mga tax record nung mga nanalo na isubmit na po sa Senado ba? Diba? Ay nako, laging basikat 'yan. Totoo po 'yan. <laughs> Kala mo ano eh. <laughs> eh Okay. Sabi rito, also submitted what it called an alpalis or requisites that were paid by the jackpot winners from July 1, birthday ko pa yan ha, ah, July 1, 2023 on December to December 2023. Tulfo to assured the PCSO that they will treat the document as confidential and they will only use it for the Senate panel's review. Kasi nga po, confidential talaga yan. Siyempre, no, million-million, ano yan eh, na panalunan. So, eto na. Kung yung listahan ng mga nanalo, yung mga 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 inakusahan na na ito ang nanalo rito si Mel Robres. <laughs> ang nanalo diyan. Oy, nung isang nung nakaraan may nanalo taga late ah. <laughs> so si Speaker Martin Bayon. <laughs> Shout out si Emily Vlog. 'Di ba? Kung kung ah, kung kung ang nanalo niyan kung walang totoong taong nanalo yan, hindi maglalakas ang loob ng uh, PCSO na isubmit ang mga pangalan ng mga nanalo so eto na yan doon sa mga tatanga-tanga na hanggang ngayon, kada merong winner ang loto palagi pa rin sinisisi ang PCSO sinasabi palagi nila na ah, sila sila lang mga nanalo yan nasa Senado na yung mga papel. ba? Diba? Yung pangalan, nasa Senado na. So kung matalino kang tao, hintayin mo, lumabas yung resulta at sasabihin ng Senado kung tama ba yung mga aligasyon ninyo, mga bobo kayo. di ba? Diba? Nakakabwisit lang kasi. Alam nyo kung ba't nakakabwisit? Imbis na supportahan natin ang mga ang adikain ng gobyerno ngayon, sila pa talagang mga kapwa-Pilipino ang unang pumupula sa ating mga sangay ng gobyerno. Tama naman ko may mali, batikusin natin. Pero anak ng tipaklong naman, kapag okay naman, pag wala namang problema, sana hayaan natin. Kasi tingnan natin, ah. halimbawa walang manalo sa, sa loto. Sa tingin nyo, matatahimik yung mga ampalaya na yan? Kung walang manalo sa loto, sasabihin, kinukupit yung pera. Kapag merong manalo sa loto, sasabihin, sila sila yung mga nanalo. Walang paglalagyan eh. Hindi ba pwede, no? Hindi ba pwede na suportahan natin ang ating administrasyon, ang PCSO ay kabahagi ng Marcos administration. Hindi ba pwede na suportahan natin? Hindi ba pwede na maging masaya tayo sa, para sa mga nananalo? At ayun pa, no, sa kay Mel Robles, no, sa, sa article na yan, ayun pa dyan, malabo nilang madaya yung bola, yung way ng pagbobola ng loto. ba? Diba? So, ayun hindi mo tuloy alam, ano ba kayo? Ingit ba kayo? Kasi hindi kayo naging milyonaryo? <laughs> o talagang mga saksi kayo ni Maharlika na wala na kayong alam gawin kung hindi maghanap ng pwedeng ibutas sa administrasyon kahit walang butas. Sa totoo lang, is eto yung mga magpapalubog sa atin, eh, sa ating mga Pilipino. Yung paghihila pa baba. Na imbis na tayo mga Pilipino, nag enjoy tayo kasi maayos yung administrasyon ni eh. Kung tatuusin, maayos po ang gobyernong Marcos. Ang problema, may mga Pilipino na humihila pa baba. Correct, Charis Joy, Ingit mga yan. Hindi ba pwede na happy ka? Darihin mo ha? Pag maraming nanalo, anomalya. <laughs> Pag isa nanalo, anomalya. E anong gagawin? Pag walang nanalo, may anomalya. So saan lalagay yung PCSO? Ah, alam ko na. Hindi kaya galit kayo sa PCSO kasi yung gusto ninyong ilagay diyan na tao ni Digong hindi naging hindi, hindi, hindi naging bahagi ng PCSO. Palagay nyo. O sa mga nanonood, palagay ninyo. Kasi ako talaga, wala akong makitang masama ah na pwedeng ko sa kanila. Kagaya niya, no? Para maging transparent ang PCSO, isinabmit ng PCSO yung pangalan ng mga nanalo. Mula nung July 2023 pa hanggang nung January. No. So, ibig sabihin, ang PCSO, handa silang maging transparent. Diba? Shout out, Ma'am Connie Salvador. Ma'am Arlene Tobe, shout out. Gusto nila walang manalo. Eh, kung walang manalo, nagingay pa rin sila. Kaya nga alam mo, ma'am Arlene, kawawa ang PCSO. Bakit? Sa ang PCSO, pag walang nanalo dyan, mag-iingay ang mga yan. Sasabihin, kinukurakot yung pera, kinukupit yung pera. Sabihin, nin ninanakaw yung pera. Kapag maraming nanalo, susabihin mga gawa-gawa lang yan sila-sila din yan. Kapag ang nanalo isa, sabihin si Mel Robles lang yan. O nung nakara, si speaker yan. di ba Ang gusto nila, sila lang ang manalo. Mag alam al nyo maganda, ako pinag-pray ko, no? sa, do sa mga DDS, kasi to totoo lang, yung mga dilaw, eto ha, real talk to ha, yung mga dilawan, batikusin man nila ang sangay ng gobyerno, anggap ko na yan eh. Kasi bakit? Dilawan yan eh. Eh Marcos ang ang, ang presidente eh so hindi yan papayag. Pero yung mga DDS <laughs> nakakapagtakay. Eh. Bakit ka nung si Duterte ang nakaupo, sino portahan nating mga loyalista? 'Di ba? sumuporta tayo ng buong puso. Kahit tumaas ang sili, go pa rin tayo dyan. Kahit anong gawin, go pa rin tayo dyan. Support tayo kay Digong. Bakit po lang sa mga DDS? Ba't kaya hindi na lang kayo tumaya ng loto? Baka malay niyo naman. Kayo naman yung machambahan. Eh ang problema, gusto nyong manalo ng loto, hindi naman kayo tumataya. Eh paano yan? Tama ka, Mami Peng. May gusto silang ilok-lok dyan sa pwesto na manok nila, mga galawang kupal. ba? Diba? Yun lang yan. Sabi ni Ma'am Cheris Joy, gusto nilang manalo, di naman sila tumataya. di ba? So, para, para patas. Pwede kayong manalo din naman. Sabi nga sa article na yan nung, ng PCSO, kahit sila may robles, pero pwede, pwede tumaya eh. Ganon ka-transparent ang PCSO. So, pwede silang tumaya. Pwede, yung, yung mga DDS, taya kayo. Malay nyo naman, one-nine. Kayo naman manalo. Ako kasi dakot tumatay ang lot. <laughs> so, wala akong silbi sa PCSO. <laughs> Ayan, sorry naman. Nawala akong time eh. Shout out ng Jen, uh, Gemma Garais. Di ba? Hindi tatuot. Tumaya kayo, try nyo. Para ano, malay niyo na, mabunot kayo. Mabunot to. Nanalo, banat bay. Wow! Nanalo si Maharlika. Wow! O, oh, ba diba? O, oh, tapos pakapin na lang kayo kay Badong. <laughs> o, oh, ba diba? Ganun lang yon Pag ako tumama sa loto, mami, sisiguraduhin ko na malalaman mo yun. A ako naniniwala ako dyan, Nixon. Kahit mga 10% lang ako, okay na. <laughs> O oh, eto ha, sa ating mga live viewer ha, kapag kayo po ay na nanalo sa loto, PM nyo po ako. Kahit 10% na okay na ako doon. <laughs> Sabi ni Tita Joanna Tulier, sad to say, pero ganyan ang mga Pinoy. Typically judgmental, walang kasiyahan ko, Rick. Walang kaligayahan sa buhay. Gusto, puro kapahamakan. Ang masakit lang dyan, eto kasi yung masakit dyan eh. Sino ba yung pinahihirapan nila? Sino ba yung sino ba yung nakakawawa sa sa paghila sa gobyerno pabagsak? Tayong lahat ang ating bansa. Ang ating bayan. So kahit anong galing ng iluklok natin. Kahit gaano ka transparent ang mga sangay ng gobyerno, kung pipiliting hilahin pababa, walang mangyayari sa atin. Kasi mauubos ang oras natin kakadepensa katulad niyan, PCSO. Ang PCSO po, hindi lamang po at uh, tayaan ng loto ang kanilang inaatupag. Sa aking pagkakaalam, nung nakaraan, namigay po ang PCSO ng mga ambulansya. O correct me if I'm wrong ha, doon sa nakakaalam. Diba? Shout out ng Daisy Conis. Sa aking pagkakaalam, ang PCSO may mga charity yan eh. May mga charity work yan. So, imbis tayong PCSO, magtrabaho ng, ng, na, ng uh, kapakinabangan sa maraming Pilipino, ngayon, anong nangyayari? Yung PCSO, nag-aaksaya pa ng oras para harapin, para patunayan sa mga bobo na transparent sila. Imbis tayong PCSO, umiisip ng paraan para matulungan ang mga Pilipino na gaaksaya ngayon ng oras ang PCSO para patunayan sa mga bobo na yan na eto kami o transparent kami. Nagets niyo po ba? Di ba? Sa pagkakaalam ko ang PCSO, charity din yan. May charity din yan. Shout out, Tita Rebecca Lagmay. <laughs> 'Di diba? Sino po ang nakakaalam ng PCSO may charity? So imbis na pinag-aaksayahan ng panahon ng PCSO. Naglalaan pa ng oras ang PCSO para umatin sa Senado para patunayan sa mga tanga na ito o transparent kami dito na hindi kami pwedeng basa-basa manloko dito. 'Di ba? O sabi ni Nixon Mendoza, True yun, araw-araw, marami ang kumibila sa PCSO para makahingi ng tulong pinansyal. O, sabi ni Ma'am Aileen, ako, alam daw niya na may charity ang PCSO. O, sabi rin, propaka siya rin daw. O, sabi ni 19, 1970, namimigay na ambulansya, Mami Peng, para dun isakay ang mga baliw na didi-shed. <laughs> Oh, charity nga yan, sabi ni Tita Joanna, ginagamit para din sa mga nangangailangan, lalo na sa may hirap. O oh, sabi rin ni Ma'am Maris true ambulance in all local hospital comes from PCSO. Kaya nga, Philippine Charity, sabi ni Nixon, oo oh, nga, sorry na. <laughs> o oh, alam din ni Ma'am Cheris Joy. So, ang ibig sabihin, ang, naka, ang hindi nakakaalam na ang PCSO ay may charity, mga tanga. Mga tangang DDS lang ulitin ko ha, yung dilawan, okay na yan, dilawan yan ni. eh. Diba? Pero yung mga DDS, diba? Hmm. Sabi ni, ano, ni Vanidane, mi po mami, may pinakinabangan naman ang PCSO. Kahit ang St. Luke may charity, cha, charity award sponsorship po ng PCSO. Tingnan nyo nga. Oh, sabi rin ni Ma'am Aileen, medicine po na abot sa 300k per month ang naitulong. Sana, o, oh, tiga lang, wait lang, maganda to ah. O. Oh. Sabi ni Ma'am Aileen, Arse, ano, Arsenas, medicine po na aabot sa 300k per month ang naitulong sa nanay kong may cancer free na, na, ngayon. Cancer free na yung nanay niya. Natulungan ng PCSO worth 300,000. Imagine niyo 'yun. 'Di diba? Shout out RN2sin. 'Di ba? So imbesa yung PCSO, ginagampanan nila yung kanilang mga mga trabaho na hindi lamang magpanalo ng mga better kung hindi uh, matulungan yung mga nangangailang yung mga nangangailangan nating kababayan. Yung mga kababayan nating may sakit. PCSO rin ang takbuhan nila. Di ba? Yung para dito sa amin tuto sa loto kasi sugal pa rin daw yun pero sa isang PCSO na malaki ang binibigay sa CBCP <laughs> hipokrito. <laughs> mas masawol pa mga DDS ngayon. Kaya sa mga dila, correct. Shout out, Ma'am Josie Balisakan. Good morning, mami Beng watching from Hawaii. Ayan, good morning po sa inyo dyan. Ito e lang. Alam nyo, ang pinapahirapan natin sa paghila pa baba dito sa ating mga sangay ng gobyerno, hindi lang po ang presidente o yung ayaw ninyong sekretary ng PCSO buong mga Pilipino, especially po yung mga mahihirap. Malaki ang naitutulong ng PCSO sa mga nangangailangan. Sabi ni Ma'am Arlene Tobias. Di ba? Shout out and good evening, Ma'am Rowena Dulay. So, sino ang pinahihirapan ng mga humihila pababa sa PCSO? Si PBBM ba? Tay Deliza ba? Si Speaker Martin ba? Secretary ba ng, ng PCSO? Si Mel Robles ba? Sino pinahihirapan nila? Ang mga ordinaryong Pilipino na nangangailangan ng isang sangay ng gobyerno na pwede nilang lapitan. ba? Diba? Kaya baguhin natin yung ating mindset. Ang PCSO, isa yan sa sangay ng gobyerno na nakakatulong sa maraming may sakit. Sa totoo lang, eto real talk to ha. Mahirap, mayaman, pwedeng pumila sa PCSO. Mahirap, mayaman, basta meron kang uh, requirements, pwede kang lumapit sa PCSO. di ba? O sabi ni Ma'am Maripas, PCSO help to pay some uh, percentage of patient who can't afford to pay their hospital bill. Di ba? So ibig sabihin, yung PCSO isa sa sangay ng gobyerno kapaki pakinabang. So bakit mo kailangan guluhin yung PCSO? Di ba? Tsaka maging masaya ka sa mga taong na nananalo. Huwag puro ang palayas, Mio. Maawa kayo. Ne, totoo lang, real ko lang ha. Sa mga dd Shet, oh, eh, dilaw eh, dilaw na yan eh. Sa mga dd Shet na pilit binabag sa PCSO, isipin nyo na lang. Sino ba ang nakikinabang ng mas marami sa PCSO? mga kababayan nating mahihirap at mga kababayan natin na kulang ang pambayad sa ospital. Mayroon silang PCSO na pwede nilang sandalan. Di ba? Sabi ni Ma'am Aileen, may, kasama, may kasamahan akong pumipila din sa PCSO pambayad sa ospital hospital, di ba? Ay, nako. Shout out, Ma'am Chit Salabit. Yung pamangking ko, kay isa ang PCSO sa nakatulong sa amin. Pag tumaya ka sa loto, manalo, matalo, may matutulungan ka pa rin. Exactly! Yan ang maganda sa... Pag tumaya ka sa loto, meron kang chance manalo ng milyon. Kung hindi ka man tumaya sa loto, meron kang chance na humingi ng tulong kung mga ilangan ka. Or, kung hindi ka man mga ilangan, nagkakaroon tayo ng pagkakataong gumawa ng mabuti sa ating kapwa through PCSO. Correct, Ma'am Arlene. Actually, ako din, no, ang tingin ko lang dyan, ayaw din nila kay Secretary, ano, Mel Robles. Sino ba pinapahirapan nila? Si, si Mel Robles ba? Ang pinahihirapan nila, ang mga Pilipinong mahihirap. Di ba? Sa kabila, si Mangusin at Amy ang topic. Magjowa do. <laughs> ah, ay, nako. So, ulitin ko ha. Ang PCSO po, no? Para maging transparent po sila. No? Nagpasa na po sila sa Senado ng mga pangalan ng mga winner. Yung mga, yung mga winners. Kasi madami yan, yung winners. No? Na isubmit na po nila sa Senado. So, ang sinubmit po nila, mga winners, mula July 2023 hanggang nung January 30, 2024. So para patunayan sa mga tanga na ang PCSO ay transparent. O sana malinaw ha. Huwag na tayong makisana all doon na, Kasi dati ako nakikisana all ako eh. Pag may nanalo, sana so all. <laughs> so isipin na lang natin, kung tumataya tayo ng loto, hindi man tayo nananalo, nagkakaroon tayo ng ambag para makatulong sa ating kapwa. Di ba? Correct, Ma'am Eileen Arsenas. Pag-ingget, pikit. Nanay ko, araw-araw tumapaya. O, ibig sabihin, yung nanay mo, sa araw-araw ng buhay niya, tumutulong siya sa mga kababayan nating may sakit. Problema nila kay Robles, inaano ba sila ng tao? <laughs> Oo oh, nga, totoo to, di ko rin alam. Sa mga yan? Baka gusto nila ilagay si Digong. <laughs> Inggit sila kasi raw sabi marami raw pera sa PCSO. <laughs> Akala mo naman pwede kang basa-basa magna ako sa PCSO? O pakatatanga ng mga yan. Siyempre yung pera sa PCSO, may isang may isang sangayan na binabagsakan lang. Hindi naman pwedeng ilagay sa bangko ni Mel Robles yan. Papakabububo na itong mga to. <laughs> alam nyo, yung mga, yung ating mga gobyerno, yung mga sangay na ating gobyerno, meron yung mga, kaya nga may secretary, di ba? May secretary, may undersecretary, merong treasurer, merong cashier. Di ba? So, hindi pwedeng yung secretary ng PCSO ang hawak ng pera ng PCSO. Apakabobobo naman. <laughs> Kung sino man may hawak ng pera ng PCSO, malamang yun yung ingat yung man nila. At lahat yan, naka-inventory yan, naka-edit naka, naka yan. Napakatatangan na itong mga ito, nakakabwisit. <laughs> si Mel Robles, dating manager ni TP at Trixie, kaya galit sila. Kasi nga manager ni TP. <laughs> o oh, pero ito ha, wag po tayong papayag na makita sa kanila. Okay? Shoutout, Ma'am Connie. Libres. O Leabres. Shout out po good evening. Okay? So, ayun. Maraming pong salamat. Ako yung papaalam na po sa inyo. So, ulitin ko po ano. Supportahan po natin ang Marcos administration. Pag maganda po yung ginagawa, sana supportahan natin. Di ba? Pag pangit ang ginagawa, batikusin natin. Di ba? Pag mali ang ginagawa, tirahin natin. Pero pag maganda yung ginagawa, i ano ilip up natin para ganahan yung ating gobyerno na maging masigasig at tayong mga Pilipino ay eh, matulungan. Tandaan po natin, lagi ko sinasabi to, ang tagumpay ng ating Pangulo ay tagumpay nating lahat. Kaya wag po nating pabayaan na ang ating administrasyon ay hinihila pababa. Mas marami po tayo sa kanila diba kaya muli walang bitawan suportahan natin ang Marcos administration okay so marayong salamat sa inyong lahat at 11 na pala maraming maraming pong salamat muli ako po si Mamaing isang Marcos loyalist at mananatiling Marcos loyalist okay so, natin ang ating pangulo sa abot ng ating makakaya Ayan na Salamat po sa inyong lahat. Ako yung kapaalam na po dahil 11 na po dito ng gabi sa Pilipinas at tayo yung maingay pa. <laughs> okay. Ayon. So ulitin ko yung mga suro sa Marcos Admin. Ang kakapin <laughs> Ang kakapinyo. <laughs> Mami may nakalimutan sabihin si ano yan, si Digong, never din daw siyang maging pangulo. Ah, never din daw siya naging pangulo ng Pilipinas. Ayun, yun, babush na. Good night po sa inyong lahat. Patulog po ng mapayapa dahil ang ating presidente ay matino, mabuti. Ayos, magaling, guwapo, babait, hindi babaero, hindi manyak, hindi palamura, walang kabit. Wala, basta perfect. <laughs> no? Suportahan natin ang ating administration muli. Marcos noon, Marcos ngayon at Marcos pa rin. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so subscribe lang po kayo and click nyo po ang notification bell. At yung hindi pa po nakapalo sa aking Facebook page, kailangan ko ng mga likers doon. Ang dami kong kalaban doon eh. No? Doon sa mga hindi busy dyan, no? sa, sa, YouTube. Yung mga, kailangan ko po ng likers sa aking Facebook. Ang dami kong laban doon promise. Okay? Bye everyone and good night po sa inyong lahat. Babush! Muli, Marcos noon, Marcos ngayon, at Marcos pa rin. At Marcos lang. Bye everyone and good night. Bye-bye! Ang aking pangarap para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang aking pangarap para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang ng Pilipino. Ipagpatuloy natin ang ating nasimulaan ngayon nang sa ganun ang Pilipinas ay pararatingin natin hindi sa ating pinanggalingan kung hindi ay papasikatin pa natin ang ating mahal na Pilipinas para tayo ay haharap sa buong mundo at sasabihin muli natin at isisigaw natin sa kanilang lahat, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Minsan, sa pag ng panahon, sa ating lahat ang pagsupo at kung minsan